Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Unahin na po natin ang mga maiinit na issue ngayon. BOC nakipagtalo pa sa PIDEA na walang drugs ang mga magnetic lifters. PNP nais palakasin ang intel gathering sa mga big-time shipment. Magkakapatid na Tulfo hindi raw close kaya't walang conspiracy sa 120 million ad deal. Bilyon-bilyong halaga po ng Cebu sa MICP at sa Cavite warehouse, konektado ayon sa PIDEA. Napokor, pinawi po ang pangamba ng publiko sa posibleng pagkawasak ho ng San Roque Dam. Dengvaxia supplemental budget dapat ipasa na raw ng Senado ayon sa Kamara. Tuloy naman ang paggamit po ng decrypted ballot images sa recount. Hiniling po ni Vice President Leni Robredo sa Supreme Court. At para makatalik naman ang chatmate, nagpanggap na foreigner, Teklo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa tigasing palatuntunang Kamaong Acero na sumasa inyo po ng live mula po sa studios ng Leader News Philippines on HD quality. Habang tayo po'y bumabati na po ng isang napakagandang gabi sa mga nasa Pilipinas, mga nasa Metro Manila at mga urban areas sa buong kapuluan, mga nasa mga lalawigan at mga kanayunan. Good evening and hi! Hello! At siyempre sa ating mga makabagong bayani, ang mga OFW, na patuloy pong nagsisikay, nagpapakapagod, nagbabakasakali, nagsasakripisyo para lamang po buhayin at bigyan po ng magandang kinabukasan ang kanilang mga pamilya po sa Pilipinas. Everybody's welcome sa ating palatuntunang Kamaong Acero. Ngayon pong araw ng Tuesday, August 14, 2018. Alright, kasama po natin ang buong person ng Leader News Philippines News and Current Affairs team, ang Operations Creative and Live Streaming Department po, headed by Engineer Oliver Licop, at ang ating mga Leader News Patrol. Tayo po ay handang-handa ng paglingkuran ang mahigit 1 milyong mga Pilipino sa Pilipinas at ang mga kababayan natin sa buong mundo. Once again, ang ating pag-imbita na pakilike po ninyo ang ating FB page na Leader News Philippines at mag-comment po kayo sa ating topic na pag-uusapan. O bueno, ano ba ang topic natin? Ito. As promised mga kaibigan, hindi po natin bibitawan ng issue po ng tuniladang shabu na pumapasok po sa Pilipinas. Kaya't ang ating tanong na dapat po nating pagsama-samahan, ibigay po ninyo ang inyong opinion. Ito po ang ating survey question of the day. Dahil sa tuniladang shabu na pumapasok po sa bansa, may kabuluhan pa ba ang war on drugs ng gobyerno? Repeat. Dahil po sa bilyong-bilyong halaga po ng shabu na pumapasok po sa bansa, mga kaibigan ko, may kabuluhan pa ba ang war on drugs ng gobyerno? Mag-comment po kayo sa ating live FB page. At yan po ay garantisadong babasahin po natin. Wala po sa atin ang pamorman o kontra. Yan po ay garantisadong isasahim papuwid natin as is, mga kaibigan ko. At syempre sa mga nais pong live na makasalamuha po sa atin, pwede po kayong tumawag sa 0927-494-2175. Yan po yung ating Globe number. Samantalang yung ating smart number naman ay 0949-736-5000. Naka-observe po sa atin si Alas. Ayan. Alas Oliver. Ayan. Para matuto siya sa ating live streaming technology. Sige, batiin na natin ang mga magang nagparamdam sa atin. Chris Angel. Hi, Chris Angel sa
Nasaan ba si Chris Angel? Nasa Kingdom of Saudi Arabia, no? Hi, Chris! Sa mga nandyan sa Middle East, ingat lamang kayo dyan, ano? At sa mga taga-Bataan area, sa may Limay, Bataan, ang pamilya ni Lord Belisario San Andres, ang kanyang asawa at mga anak. Good evening sa inyo dyan at sa lahat po mga taga-Batangas. Si Boots Arcangel dyan sa Caloocan City. Kumusta kayo dyan, Boots? At sabi niya, hello, Ronald Reedy. Hello, Sir Errol. Ayan, Dabawenyo Matsu is also with us. Ben Santos in Trece Martires City sa Cavite. Magandang hapon po kay Vice Mayor Denver, Colorado ng Trece Martires. Si Bear Sednar. Mahilig kasi yung mga kababayan nating bali-balik ta rin yung ano, no? Yung mga pangalan nila, yung Yer, tapos ang apelyido biniligtad, yung Fernandez biniligtad niya. So tuloy ang kanyang apelyido, Yed Nanrif. Pero Fernandez ang tamang basa niyan. Sabi niya, hello. Okay. Tycon Marabillion is also joining our program. Thank you, Tycon. And Unog Burnog, sabi niya, wala naman siguring effect yan unless not proven na sila ang ay sangkot. Na sila ay sangkot. Garchetorena. Ayan. Maray na banggi, Sir Errol, sabi ni Tycon Marabillion. Bicol pala si Tycon. Bicolano ka pala, Tycon, kaya pala Uragon ka man. Maray na bang kitami sa mga kababayan ko dyan sa Bicolandia region. Sana'y ayos lamang kamo sa mga oras na ini habang naghihiling sa satuyang programang Kamao nga Zero sa Lido ng Philippines. Ulitin natin yung ating survey question, mga kapatid. Dahil sa tunay-tunaladang shabu na pumapasok sa bansa, may kabuluhan pa ba ang war on drugs ng gobyerno? Again, i-comment po ninyo ang inyong opinion sa ating live FB page. At yan po ibabasahin natin ang walang kagatol-gatol, mga ginigiliw nating taga-subaybay. Diyos marahay na banggit dyan, tol, sabi ni Engineer William Bragais na nasa Riyadh na naman at naghahakot ng limpak-limpak na pera. Engineer William, tol, sayang hindi man lang tayo nagkita ng umuwi ka, but don't you worry. In God's perfect time, magkikita-kita rin tayo at sa aking dalawang inaanak dyan. Okay, at si Maring Alili, kumusta na lamang? I'm sure kasama mo dyan sa Middle East. Keep safe always and God bless you all. Mga kaibigan, oras na natin, 48 minutes after 7 in the evening. Tuloy-tuloy po ang ratsada na ng palatong tunang Kamao nga Zero. Kumusta po yung ating mga kasama ho sa Philippine Online Broadcasters Association muna, DEPOBA, ang pinaka-pioneer pong samahan ng matitinong online broadcaster sa Pilipinas. Mga kaibigan, ang dami pong mga nag-online pero basura ang pinaggagawa sa social media. So kami po ay nagtipon-tipon yung mga matitinong tao sa online broadcasting para mas padamihin po ang mga matitino at mga profesional na nagbo-broadcast sa social media platform, sa YouTube, sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram at sa mga website. So samahan niyo po kami. Ang advocacy po namin ay labanan po ang fake news at padamihin po ang malinis, makatotohanang mga video sa social media. Areglado, yan po yung ating advocacy sa Philippine Online Broadcasters Association na pinagkatiwalaan po naman ang inyong lingkod ng ating mga kasama para pamunuan po bilang Pangulo, ang POBA. Mamaya-maya po, babanggitin natin yung ating mga mabubuti at mga matitinong kasama dyan na naglalayon pong i-professionalize ang online broadcasting sa social media platform. Sapagkat pinapahalagahan po namin ang social media because this is the new media of the new millennium. Yan po, na ang mga kabataan po natin ay nandito lahat sa tinatawag nating digital technology. Kaya nga't marapat na maging responsable tayo at ang mas may pakita po natin ay matitino at may valueng mga
news video. Areglado, unahin na natin ang report ni partner Boy at Guillermo mula sa Southern Metro Manila. Suspect daw sa panggagahasa na lambat ng mga otoridad. Detalye, alamin natin sa report ni partner Boy at G. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Partner Boy at magandang gabi. Sino ba yan tarantadong rapist na yan? Go ahead. Ito na nga, binambangan ng mga elemento ng Pasay City Police Women's and Children Protection Section ng isang manyakis na paulit-ulit na gumahasa sa isang magkapatid na 14 anyos at 12 anyos na pamangkin ng ka-live-in partner nito sa Pasay City. Hinilala ni Senior Superintendent Noel Flores na pinang-Pasay City Police ang suspect na si Edwin Prestodillo E. Tonyo. 46 anyos, residente ng Barangay 14, Zone 1 ng nabanggit na lungsod. Nabatid sa investigasyon, una nang naganap ang panggagahasa sa biktimang itinago sa alias na Cherry. Noong 2015, noong 15 anyos pa lamang ito. Napaulit-ulit na nangyayari kapag wala ang mga magulang ng biktima. At ang huling insidente ay naganap noong October ng taong 2017 sa mismong bahay ng suspect. Nadiskubre lamang ang kahayupan ng suspect nang magbuntis ang biktima at inamin ang kagagawang iyon ng suspect. Natuklasan din ng magulang na bukod kay Cherry ay ginahasa rin ng suspect ang nakakabatang kapatid dito na 12 anyos na itinago sa alias na Maymay ng makilang ulit. Nakakumpiska ang mga otoridad ng mga sex video, vibrator at memory card na may malalasong panoorin sa pag-iingat ng suspect. Naharap sa kasong 2 counts ng paglabag sa RA 8353 in relation of RA 7610, ang suspect na kasalukuyang humihimas ng rehas na bakal sa detention cell ng Pasay PNP. Live mula sa Southern Metro, Boy Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Napakahayop, ano? Sobrang libog ng gagong yan, pati yung anak ng kanyang live-in partner, hindi na pinatawad. Tama lamang yan sa kanya at mabulok na siya dyan sa kalaboso. Alright, samantala mga kaibigan, 53 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Tuloy po ang programang Kamaong Asero at ituloy-tuloy na muna natin ang ating mga balita mula sa ating mga Leader News Patrol. Habang patuloy pong sumasali at nanonood po ang ating mga kababayan, sabi ni Tol William Abu Dhabi, Tol. Ayan, magandang gabi. Maray na bang kitabi sa mga Bicolanong nandyan sa yaon dyan sa Abu Dhabi. Ayan, Anaupin City sa Middle East. Abu Dhabi is a very nice place. And good evening po sa lahat ng OFW dyan sa Abu Dhabi and all the rest of the areas in the Middle East. Bong David of the Netherlands, ang ating International Leader News International Bureau Correspondent, Bureau Head, dyan po sa the Netherlands. At kasama po natin sa POBA at siya po ang totoong may pakana kung bakit nabuo po ang Philippine Online Broadcasters Association. Alam niyo kasi ako mahihayin ako pero siyang nagtulak na buuin at pamunuan natin yung Philippine Online Broadcasters Association. Perhaps because he himself naniniwala sa atin na dapat isang Errol Dacame na po ang mamuno at panimulan po ang online organization para luminis at deserving po ang mga Pilipino na ang mapanood kasama po ang mga bata ay matitinong video sa online. Thank you, Partner Bong, sa iyong effort. Mabuhay ka, Idol, sabi ni Partner Bong David. Bernard Muñoz of Caloocan City is also with us. Alan Cargulio of Legazpi City. Maray na Banggitabi, Manoy Alan. Kabayang Alan dyan sa Legazpi City. Si Tycon Marabillion sabi niya, ha ha ha, iyo po sir. Joel Calpo Gakula. Hi Joel Gakula sir. Thank you for joining our program. Ano po ang masasabi ninyo? Ano po ang inyong sagot? Dahil ba sa tuneladang shabu na pumapasok sa ating bansa, mga ginigiliw nating tagapanood, may kabuluhan pa ba ang war on drugs ng gobyernong ito? Alright, tuloy na tayo sa report muna mula sa
Senado ng Republika ng Pilipinas. Alamin natin kung anong nangyari sa isinagawang pagdinig ng kontrobersyal na advertising deal ng Tourism Department na dati po ay pinamumunuan ni Secretary Juan Dateo. Pero siya po ay napilitang mag-resign sapagkat sinabi ng COA na ang kaniyang advertising placement sa PTB4 at inilagay po sa Kilos Pronto program ni Ben Tulfo ay maanomalya, sabi ng COA. Hindi ako nagsasabi kundi ang COA. Kaya po't nagkaroon na ng investigasyon dyan sa Kamara de Representante. Report, alamin na natin mula kay partner Jojo Sikat mula sa Senado. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Paring Joe, magandang gabi. Go ahead, please. Yes, magandang gabi naman siya kasamang Errol. No? Sa isinagawang pagdinig nga ng Blue Ribbon Committee, ukol dito sa umano'y 6 na milyong advertisement placement ng Department of Tourism sa may PTB4 sa programang Kilos Pronto. Nilinaw nitong si dating Tourism Secretary Juan Dateo o Tulfo Teo na walang anomalya sa naturang kontrata sa Bitag Media Unlimited Incorporated. Paliwanag nitong si Juan Dateo na nakasaad naman sa executive order na pinapayagan itong government-to-government contract sa pagitan nga ng DOT at ng PTB4. Aniya, ang kontrata ay sa pagitan nga ng DOT at PTB Incorporated, hindi sa pagitan ng DOT at ng Bitag Media Unlimited Incorporated. Iginit pa ng dating kalihim sa pagdinig, hindi nito alam na ang programang Kilos Pronto ang host nito ay yung kapatid nga niyang si Ben at si Erwin Tulfo. Binanggit pa ni Teo na ang mga nagawa nito sa ahensya nung ito pa ang kalihim, kung saan tumasa niya yung porsyento ng mga foreign tourists na nagtutungo nga sa Pilipinas. Aniya kahit kasagsagan ng Marawi Seeds at pagdedeklara nga ng martial law, nahikayat pa rin ito yung mga banyaga na magtungo sa bansa sa kabila na medyo bumaba nga yung porsyento ng turismo sa bansa. Iginit pa ng dating kalihim noong 2017 na mula Enero hanggang Hunyo, sa loob lamang ng 6 na buwan, umakyat na sa 7 milyon na ang foreign tourists na dumagsa nga sa bansa. Dagdag pa nitong si Teo, sa panahon nito bilang kalihim ng DOT, nakatulong ito sa ekonomiya dahil na rin sa suporta ng kanya ng itong Department of Transportation sa mga proyekto nito sa DOT. Samantala, sinopla naman kanina nitong si Chairman na Senator Richard Gordon, itong si Ben Tulfo sa naturang pagdinig. Dahil sa opening statement pa lamang nitong si Ben Tulfo, silisi agad nito itong si Senator Antonio Trillanes Porta sa pagsasabi nitong magnanakaw ang mga Tulfo sa isang panayam sa telebisyon. Ignit pa ni Ben na kanyang tatanungin si Trillanes ukol sa aligasyon nito na magnanakaw ang mga Tulfo. Subalit agad itong sinopla ni Gordon sa opening statement lang ang ibinigay na pagkakataon naman dito ng Senado kay Ben Tulfo at huwag kung sino-sino yung sinisisi nito. Iginit pa ni Gordon na walang karapatan si Ben Tulfo bilang resource person na tanungin ang mga senador. Aniya, sa halip ang mga senador ay may karapatan na tanungin sila para masagot at malinawan ng publiko sa mga paratang sa mga Tulfo. Kaugnay nito, dinawit naman nitong si Senador Antonio Trillanes Porta ang ilang opisyal ng People's Television Network Incorporated at Department of Tourism sa kasong plunder sa pakikipagsabwatan naman o sa anomalya sa 60 milyong pisong advertisement ng DOT sa PTB4 na napunta nga sa programang Kilos Pronto ng Bitag Media Unlimited Incorporated. Sa pagtatanong nitong si Trillanes kay PTB Incorporated President Dino Antonio Apolonio sa sinagawang pagdinig nga kanina, kinuwestiyon nito kung bakit nito inilagay itong malaking halaga na umaabot nga. Hindi lang 60 million kasamang Errol, ano? Oh, yeah. 120 million. 120 million ang lumabas talaga eh. Oo, yun yung sa base ng mga dokumentong inilabas itong si Senator Richard Gordon. Oo. Itong 120 million advertisement nga ng DOT sa Kilos Pronto ng programa nila Ben Tulfo at Erwin Tulfo. Paliwanag dito si Apolonio na nakasaad kasi dito sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng DOT at ng PTB4 na ilagay yung advertisement sa Kilos Pronto program. Gate ni Trillanes, hindi dapat ito ipinatupad ni Apolonio dahil alam naman ito na kapatid
ng dating DOT Secretary Wanda Tulfo-Teo, sina Erwin at Ben. Nakitang-kita umano yung conflict of interest kung kaya sabit din ito sa kasong plunder na kaharapin nga ng mga Tulfo. Maging itong si DOT Undersecretary Catherine De Castro na anak ni Noli De Castro, na chair ng Beach and Awards Committee ng DOT, itinawit na rin ni Trillanes na sabit sa plunder dahil sa pinalusot aniya itong kontrata sa ad placement na napunta nga sa programa nila Tulfo, na kapatid din ng dating kalihim ng DOT na amo nitong si Catherine De Castro ng mga panahon na iyon. Itinanggi naman ito ni De Castro at sinabi na wala itong alam na mapupunta itong 60 million advertisement placement sa kilos pronto ng magkapatid na Tulfo na pag-aari naman ng Bitag Media Unlimited Incorporated nitong si Ben Tulfo. Bakit lumalabas sa paring Jojo na lahat ay wala nang alam at parang mga tanga-tanga na walang alam sa transaksyon, si PTB4 President nagsasabing expressly stated sa kontrata na mapupunta sa kilos pronto. Sinabi niya rin yun, pero bakit niya ginawa pa rin yun? Yeah. At lumalabas na silang dalawa lang ang walang alam at alam ng buong Pilipinas. Oo, baging itong yung Beach and Awards Committee ng Department of Tourism. Nagturuan pa. Itong si Wanda Teo at saka itong si Apolonio. Sabi nga ni Wanda Teo, ang kakontrata niya, itong Department of Tourism, ng, itong PTB4 lamang. Wala siyang kapangyarihan para ibigay yung naturang pondo o gamitin sa advertisement placement ng Pronto. Kilos pronto. O Kilos Pronto. Sinabi pa nito si Wanda Teo kanina, hindi daw niya alam na yung Kilos Pronto na programa ay ang mga host ay kapatid niya. Talaga? Sabi niya. Talaga? Busy daw siya sa trabaho. Oo. Kaya nga. Talagang yun nga ang sinasabi ng marami. Alam ng buong Pilipinas, siya lang ang hindi nakakaalam. Nakapagtataka. Kaya nga, sabi nga nito si Senator Richard Gordon, tama daw yung COA na sasabit nga sa conflict of interest itong mga si Wanda Teo, ang PTB4, ang DOT at itong si Ben Tulfo, pero parang nilinis niya itong si Erwin Tulfo na mukhang medyo walang alam kasi siya ay talent lamang. Nabukulan? Parang gano'n. Kaya nga sabi nga ng pahayag ni Erwin Tulfo, wala akong alam, hindi ako nagdedesisyon dyan. Ako'y sinasahuran lamang ng 120,000 pesos a month. Laki, no? Ganon? Nagbabayad ang Kilos Pronto ng per ora ng block time 850 something, hindi ko na or 750 a month. 1,000. Oo. Yun yung mga nabanggit kanina. Marunong ka rin magluto ng lutong ginisa? Oo, ginisa sa sariling kawali. Ayun. Oo. Ayun nangyari sa kanila ginisa. Pero sa panayam namin dito kay kay Ben Tulfo, sinabi niya dyan sa pagdinig, hindi niya talaga isosorry yung pera. Kasi once na isinoli niya yung pera, pagpapatunay na guilty siya. Sila. Isang tanong din. Ang nabayad pala sa kanila, 71,000 pesos pa lamang. Ano daw? Magkano daw? 71,000 pesos. Yun yung sinabi ni Apolonio. Pero sabi ng COA, parang 84 million. Medyo... Inamin na ng presidente ng PTB na 121 million. 120 million. 102 million. 102 million yung naibayad ng DOT sa kanila. Okay. Sa PTB. Oo. Pero ang nabigay pa lang sa Tulfo ay 71,000. Yan ang sabi. Pero ang sabi naman ng COA, 84,000 ang napunta sa Bitag. 84 million. 84 million. Sorry, 84 million. Kaya medyo may conflict. Sino ba ang paniniwalaan natin dyan? Yung government auditor o silang naghahanap ng lusot?
yun na. Yun na nga. Ang publiko. Oo, Ayan. Kaya nga may investigasyon, di ba? That's the purpose of the investigation ngayon. Kaya Ayan. nga payo ni Trillanes, baguhin yung state sa korte. Kasi wala ng korte. Oo. Binasahan pa ni Trillanes itong si Ben Tulfo. Dahil paano daw sila sasabit sila sa plunder. Ay binasahan na yun nga sa conflict of interest papasok yan dahil worth of 60 million over 50 million ikasok sa plunder yan. Kung kasabat na kamag-anak kahit hindi ka government official pasok ka sa plunder parang sinapolis. Ayun. Kahit private citizen ka, pag may transaction ka sa gobyerno at maanomalya at lagpas sa 50 million, plunder ang swak niyan. So tingnan natin. Yung paliwanag kanina nitong si Senador Trillanes. sa magkakapatid na Tulfo. Ayan. So abangan natin kung ano talagang mangyayari dyan at tayo'y tagapagbalita lang, paring Jojo. Pero sa October daw, bago matapos itong session o mag-close, ay tatapusin na nitong si Senator Richard Gordon ng committee report. In fairness, kanina magaling yung ginawang pag-handle ni Gordon sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Humanga kami ngayon sa pagkakataong ito kay Senator Gordon. Ayan. Sa pagkakataong ito, humanga ka, ha? Oo, kasi hindi siya nagbigay talaga sa mga kasama senador at impatas yung ginawa niya, fair yung ginawa niyang pagdinig kanina. Very good. Dapat ganyan all the time. Pero ako medyo dismayado ako doon sa pagdinig patungkol sa nawawalan drugs. Yung nahabol dati at walang naparusahan eh. Yung 6.4 billion na shabu shipment. Yun lang. Maraming pang... Yan. So... Sige. Abangan natin kung ano mga mangyayari pa dyan sa manumalyang kontrata ng DOT sa PTB4. At kung talagang may makakasuhan po dyan, kami po ay tagapagbalita lamang at hindi kami ang gumagawa ng balita. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan natin si paring Jojo at nabitin siya. Ayokong may nabibitin tayong kasama eh. Masama ang nabibitin. Paring Jo. Yun nga yung mga kaganapan kanina sa Senado. Kung saan sa panayam namin kay Ben Tulfo, lahat na, i-detalye na natin. Parang nasisi kayo Paganapan sa pagdinig na nakikita nga ng live. At yung mga hindi naman nakikita, katulad ng panayam namin kanina kay Ben Tulfo, bineltan niya kami mga media, no? Sa diretsahan, nung kapanayam namin siya sinabi sa amin, na hindi kami patas sa pagbabalita nga sa kanila, no? Na parang hinahatulan na nga. Yun yung magkasabi niya kanila. Kami naman, mga fake news daw kayo, mga fake news. Fake news nga, pero ganun talaga. Kailangan ilabas pa rin natin yung mga balita. The best defense is offense. Yun ang kanilang kuwan eh. Siyempre, ang sinusulat namin, yung lumalabas sa COA. Siyempre. Wala naman silang salita noon. Kaya paano namin makukuha panig nila? Kaya nga kita mo, mga istorya ko kanina. Iniiba ba ang Iniiba ang issue? Di ba, unang entrado ko pa lang, nililinaw natin yung paliwanag ng Date Tulfo kasi ngayon lang sila nagsalita. Yeah. Binigay natin yung side ni Ben, binigay natin yung side ni Erwin Tulfo. Okay. Kaya ngayon, patas na yung balita kasi narinig na natin sila. Hindi katulad ng tahimik sila. Normal, puro COA yung may report natin na lumalabas yun sa COA lang. Kaya hindi pwede sabihin na hindi patas yung pamamalita ng media kasi kapwa rin naman tayo media. Ayaw din natin na binabanatan yung kapwa media pero kailangan natin paliwanag din natin kapwa media. Magkano ang sweldo mo nga paring Jojo? Bigla kang parang nainggit sa sweldo ni Erwin Tulfo Lamang lang ako ng 121,000 yung akin. Lamang ako 1,000. Tragis yan, pa yan? Black timer pa yan? Black timer. Isang oras lang Isang oras lang. Isang oras lang. Legitimate pero sarap naman. May advertising contract sa DOT. Saka mga connection pa kanina dyan, Pagka black timer ka, ikaw hahanap ng sponsor mo. Exactly. Sa sitwasyon nila, PTB po na humanap ng sponsor, parang binayaran pa nila itong programa ng Pronto. Kilos Pronto. Mga tanga ba mga senador kaya? Mga tanga kaya mga senador?
Ay, alam naman na nila yung ano yung paano yung black timer eh. Kaya nga tanong kagad ni Gordon doon kay Apolonio Oo. na bakit ganon kayo pa ang naghanap ng sponsor Oo. para sa Kilos Pronto ng isang black timer. Oo nga. Anong sagot ni Apolonio? Apolinario? Ay, ang sabi niya ay kasi kanang gusto lang namin kasi kumita itong PTV po kasi sabi nga niya ganun yung kontrata. Tapos, Bakit tinarget niya yung DOT? Ay ang tanong. hindi, DOT lumapit kasi na di ba magpapa-ad. Ngayon, sabi niya popular naman daw itong mga tulpo kaya hindi niya na naisip yung conflict of interest. Pangalawa, ano ba ang Kilos Pronto? Tourism program ba yon o ano? Medyo sabi nga, medyo tourism program meron din silang travel segment. Really? Really? Oo, sabi nga ni Alcala, Ayos, medyo sige. gumanda daw yung Kaya nga, pero siyempre kapatid pa rin. Yun yung conflict of interest. Hindi nila alam, pero sabi nga ni Gordon, innocence of the law. Excuses. No one. Ignorance of the law. Ignorance of the law. Excuses no one. Yeah. Ignorance. So, Pareho din yun. linawin lang natin, basta ikaw ay nagbabalita lang. Kung naman, tinatanggap lang ang balita mo patungkol dyan. So, bahala ang Senado dyan kung may makakasuhan ng plunder. Kasi kung may makakasuhan ng blunder, ibig sabihin yan, napatunayan nila na may anomalya. Dahil tayo punto por punto kung anong kaganapan sa Senado, nasa cameraman o sa likod ng camera, ay ating pinaparting lamang sa ating mga tagapakinig ng Leaders News Philippines. All right. Okay, mula rito sa Senado, back to you, kasamang Errol. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan po ang nangyaring investigasyon sa Senado patungkol po sa manomalya. Sabi po ng COA, manomalyang advertising contract ng Tourism Department na dating hawak po ni Secretary Wanda Teo. At pumasok po sa deal na 120 million advertising deal sa PTB4 at inilagay po sa Kilos Pronto program ng kapatid ni Secretary Wanda Teo. Nang sinasabi po ng mga senador at ng COA, there's a very, very clear conflict of interest. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bati-bati muna tayo habang tinatanong natin ang ating mga viewers. Dahil po sa tunay-tunaladang pumapasok na shabu sa ating bansa, mga kaibigan ko, may kabuluhan pa ba ang war on drugs ng gobyerno? Welcome po ang inyong mga sagot. I-comment po ninyo sa ating live FB page ng Leader News Philippines at yan po'y garantisadong babasahin po natin. And sabi ni Ben Santos ng 13 Martires, Kabalikat 13 Martires ay nakamonitor. Good evening po sa mga miyembro at mga opisyal ng Kabalikat 13 Martires City. Marira, dyan sa Sorsogon, maray na bang itabi? Hilda Competente. Good evening. Primay, Hilda. More power and God bless you and the Leader News program. AJ Cobilla Dacer. Ayan. I'm watching you, Kuya Nono. Ayan. AJ. Ayan. Si Ag. Kumusta ka? Haing ka nene ko. Haing ka nene. Pastor Ram Gamboa, the lead anchor of Bible Cafe, is also watching our program dyan sa Las Vegas, Nevada. Good evening, Sir Errol. Sabi niya, good evening din to Pastor Ram. Yan. Ma'am Malu Vergara is also with us. Thank you, Ma'am Malu. And Amira Cuebillas is also watching our program. Eddie Buduraya dyan sa Cavite. Maray na banggi amigong Eddie Buduraya dyan sa Cavite. And kay amigang Ernalyn Kaingles Goles, ang kasama po natin sa Hukbong Federal Kilosang Pagbabago. Magandang gabi po sa ating Pangulo at founder po ng Hukbong Federal Kilosang Pagbabago, chaired and headed by
Mr. Domingo Aspiras Conero. Ayan, yun ang ating Pangulo. At tayo naman po ay pinagkatiwalaang maging National Committee Chairman on Media Affairs ng Hukbong Federal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang layon po natin ay matulungan po ang gobyernong ito na maging matino, magkaroon po ng tinatawag nating good governance at mapalitan ang lahat ng mga kurakot sa gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam nyo, kung hindi natin tutulungan, ang presidente at ang mga nakapaligid po sa kanya ay puros nagsasamantala, nagdudumali na makadilihensya, ginagamit po ang kanilang pwesto para kumurakot, kumupit ng limpak-limpak na salapi sa pondong bayan, ay wala pong maiiba sa mga nangyari dati. So dapat ay mawalis sa paligid ng Pangulo ang lahat ng kurakot sa kasalukuyang gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy tayo sa ating palatuntunan. Tuloy-tuloy pong minamalas ang Pilipinas sa mga panahong ito. Lindol, baha, bagyo, at kung ano-anong kamalasang inaabot. Kailan ba tayo titigilan? So, ang gawin po natin, armasan po natin ang kaalaman. Ang ating mga kababayan, especially sa mga adaptation, pag-responde po sa mga problema sa pagbaha, no? Dahil po sa bagyong Sikarding, ang dami-dami po mga komunidad ang lumubog sa baha at naging epektado po ng baha, no? Diyan po sa Marikina, sa Metro Manila, sa Pangasinan, sa Ilocos, napakarami po ang naging biktima po ng baha. So, tonight, ladies and gentlemen, we have a friend that will gonna share some tips and techniques and reminders, of course, on how to respond on calamities, especially flooding, so that we can help them be informed and be educated on what they're gonna do just in case their community is experiencing so much flooding. And we're about to bring you Mr. Ronald Riddy, an expert emergency management specialist. He graduated in the U.S. Mapapalaban ang English natin dito. Ilalabas natin yung sansako nating English kay Ronald. Ronald is always joining our program. So, he's an expert in emergency response. Right? So tonight, ladies and gentlemen, we'll be discussing some informations that will be very, very useful to our viewers. Naninibago ba kayo? Naninibago kayo mga kaibigan? Biglang naging English yung ating palatuntunan. Alam nyo, kailangan na adaptable tayo. Kung ang patay ako pagka ang kausap ko, Bisaya, no? Pag English, walang problema. Pag Bisaya, ayan. Pag Ilocano, I think I have to learn more dialects because a lot of our friends coming from various provinces are really watching our program. So, salamat po sa mga patuloy pong nanonood sa ating palatuntunan, ano? Ernalyn Ka-Ingles Goles, thank you for watching our program at kita-kita tayo sa nalalapit na convention as being planned. Sige. So, ang dami na po kasing nagkalasan, by the way, sa PDP Laban dahil sa kaalingas-ngasan dyan po sa PDP Laban. Although may bago na pong pamunuan, mga kaibigan naman natin, sila Attorney Vic Garcia, sila Willie Talag. Nga lang, alam nyo, yung PD Laban, talagang ano yan parang, saan ba yan? Patungo, no? Alright, as a promise, ladies and gentlemen, we have now on the line Mr. Ronald Riddy, an expert on emergency response, right? Mr. Ronald Riddy, good evening and thanks for taking our call. Welcome to our show. Good evening, Errol.
Thank you for joining our program. All right, you have seen what happened to our to my fellow Filipinos in the country in the recent flooding problem. What can you advise to them? Well, I've seen a lot on social media. Granted, people their homes are being encroached by water from the floods opening the dams. There's a lot of bacteria in these waters. Granted, you can't. It would be great to say stay out of the water, but it's almost impossible. Like yes, it's almost impossible to stay out of the water. Yeah. But as it stands right now, there's a lot of bacteria, and our skin on our bodies is like it keeps infections and bacteria from entering our bodies. The slightest scratch, from people walking in water. Okay. Leptospirosis. There's a lot of there's people actually dying from that now. Right. That and realistically, to be honest, the best to do is like at least wear boots if you can't stay out of the water. And if it's deeper than that, I've seen people like swimming in it, just enjoying themselves, and it's very dangerous. There's I think it was like last week there was a cemetery that actually had a landslide, and you had caskets that were actually washing down the hill across the street and into the rivers. So So I imagine the bacteria that's now in the water. Yeah, absolutely. I had been through social media and my friends trying to at least spread some information, and basically that's what I was calling about, because I want to get the information out to people, and the Philippine radio stations, they're doing a good job. I've seen it on TV. But the more people that's aware of it, the more maybe the most that's the knowledge is wisdom is knowledge. Right. So, but if if you do have to get in the water, at least don't get in, stay in there for like hours, get through it, then come out, and you can use an astringent like alcohol or, but any cuts, I'd advise just completely staying out of the water. If you have any abrasions, cuts, lacerations, or anything like that. That is right. So that's the danger of being in the flood water, especially during the calamity as affecting our country. So, as you mentioned, that it's almost impossible not to be in the water during calamities. So, you were suggesting to use soaps, alcohol, immediately after they went to the water, to avoid being infected with various bacteria. Yeah, absolutely. But is there any vaccine that later on can be introduced so that there is leptospirosis is what they're finding right now. It comes from animal feces, rodent urines, and stuff like that. Yes. And it once it's in, but they do give you you can. If you do find any lesions starting to show up on legs or arms or anything, you can go to a doctor, and there is a medication they can give you to. It's basically an antibiotic to knock down the bacteria. All right. Well, that will be the dose for those who are suspected with leptospirosis already. But I am wondering if there is an available vaccine that can be applied to community who are frequently being flooded, so that they may be free from any infection, just in case there will be flooding again. That at that point, you're getting into the doctor end of it. I'm just a paramedic, but
that would be more of a question for like a doctor, because realistically, there's so many vaccines out there now Okay. that for a vast array of different, bacteria, infections, any kind of, Yeah. it's basically a treatment. All right. Yeah. Maybe we might. Maybe our viewers might be suspecting that we're selling vaccine. No, that is not true. We're not selling vaccine here. What we wanted is to educate our viewers on how to be free from any problem caused by flooding. So, still, washing immediately is the most cost-effective and cheap way keeping our friends from having problems in health. Basically, soap and water. I mean, if once you do have to Salt get and in water. it, clean the area with clean your legs, wash them down with soap and water. Yeah. Once you've been in any contaminated water, and realistically, that's not the only problem. We're seeing. We just had a person that died because they were sleeping and the water came Wow. up over their bed and they drowned it. Wow. So, and it's just getting away from, if you can move from your home to some place that Yeah. but it's hard for being from the United States coming to the Philippines. It's hard to what's the word I'm looking for? Hard to get out of your home and into some place that's they do have shelters. So I mean, take it. Use the shelters to your best advantage. I mean, that clean any areas with soap and water, and if you have a lesion or a cut or stay out of the water. If I'm sure somebody would do something for you to keep you from having to go in if you explained, because realistically, we don't know what's in the water. Yeah. So Everything is in the water already when it's a flood Yeah. water. exactly. All right. So, everything comes from up north down to the dams. yeah. You have again the animal feces that's coming out of the fields, anything like that, and it's washing the water coming down, all the way down through Philippines. So, Do you have any data, Ronald, as to how many kinds of bacteria most likely can be found in floodwater? as it stands, I do not. But there, how do I want to phrase? It's better to be safe than sorry. Yeah. As for the types of bacteria or infections that you can pick up, it depends on what's in the water. It really does. Mm. So what I can say is floodwater is very dangerous. it is, and people with their automobiles. I mean, if you can't see the bottom, don't drive there. I mean, it sounds so simple, but I see people crossing areas that they think is a road underneath there, and it had washed out, and in a foot and a half of water, it easily push your automobile off the road. All right. So, Ronald, as our contribution to your good advocacy and educating the people from the danger of having themselves in the floodwater, we're gonna make some visual materials that will form as our information drive and keep our kababayans informed of the importance of being away or staying away from floodwater. Absolutely. Thank you, Ronald, for your time. Yes, sir. You have a good evening. Likewise. Thank you. Bye-bye.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tayo, napalaban tayo sa... Ronald Reed is an emergency response expert from the U.S. He trained in the U.S. regarding emergency response, and what he discussed tonight is the danger of swimming, being in the floodwater. Ibig sabihin, yung peligro ng ating mga kababayan ay parang nag-enjoy pa or parang no choice dahil talagang mababasa ng tubig baha. Pinapaliwanag po niya na napakapeligroso ang tubig baha. Nakagyat pong kailangang maghugas po o maligo kagad at gumamit po ng epektibong sabon. Parang magandang dikitan niya ng yung sabon na... Anong magandang sabon na... Di ba? May sabon na laban sa bakterya. Alright. He's also a firefighter and paramedic and works in the emergency room at the Level 1 Trauma Center. Back in ambulance for close to 10 years. Yan yung kanyang portfolio. Ayan. So, paramedic, bombero, and emergency response. Dapat ipatrain natin dyan yung, yung mga street angels natin. Nasaan ba si Ronald Reedy? Patrain nga natin yung mga street angels natin. Abangan po pala ninyo yung ating street angels. Mga nagagandahang riders ng ang kanilang galing po sa emergency response ay gagamitin natin sa public service. Emergency medical technician and paramedic to be exact. Yun pala yun eh. Emergency medical technician, paramedic to be exact. Alright. So kailangan natin yun, no? Doon sa bagay na bagay yung Street Angels natin dyan. Thank you, Ronald Reedy, for joining our program tonight. Alas 8:32 na po ng gabi. Nandiyan na ba yung mga best friends natin sa Bible Cafe? Wala pa. So, tutuloy muna natin. Kasi nag-brown out po sa studio ng mahabang oras. Diyos ko po. So, pati yung preparasyon po namin sa programa ay naapektuhan tuloy. At kami nakapag-simula po ay halos alas 7:30 na. Kasama at kapatid na Mario Batigas ng Latig Online, News TV, at yung kanyang programang Latigo ni Batigas, panoorin po ninyo. Parang alas 11 yata si partner Mario nagpo-program. Panoorin po ninyo, magandang programang yan. Nangan Eskak. Nangan Eskak, thank you for watching. Ano ba ito? Malaysian ba ito? Meron pang nanonood sa atin na Chinese ang karakter ng... Ayan na, nandiyan na sila, Brother Dennis. Nangan Eskak watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Totoo kayo mga pangalan nito. Kakaibang mga pangalan. Thank you, mga kaibigan. Alright, let's get back to our survey question of the day. Dahil sa tuneladang pong pumapasok na Cebu sa Pilipinas, ang tanong natin sa bayan ay may kabuluhan pa ba ang war on drugs ng gobyernong ito? Ano po sa palagay ninyo? I-comment po ninyo sa ating comment section ng ating live FB page ng Leader Nas Philippines, at i-subscribe po ninyo ang ating YouTube channel na Leader Nas Philippines. Abangan po ninyo ang paglabas din po ng ating Instagram channel at Twitter channel. Dami-dami na. Para mga kababayan po natin ay manatiling informed sa mga nangyayari sa ating bansa. Okay, sige. Ako dugay na lamang nagtaragay paso mga bisita me. Sigin taragay nindo. Oo. Areglado. Wala nang report tayo, no? Okay na? Okay na. So, tuloy muna natin ang ating mga balita sa ating palatuntunan, mga kaibigan. Nakipagtalo po ang BOC sa PIDEA na wala daw drugs sa
mga magnetic lifter na hinahabol po ng PDEA. Yan po sabi ho ni Commissioner Isidro La Peña na negatibo daw sa Cebu residue ang 4 na magnetic lifter na natuklasan po sa GMA Cavite. Pero kinontra po ito ni Attorney Ruel Lasala ng Philippine Drug Enforcement Agency na ginamit talaga ang magnetic lifters na natagpuan sa Cavite para ipuslit po ang Cebu. Magkapareho lamang daw kasi ang mga ginamit sa Manila International Port na naglaman din po ng 4.3 billion pesos na halaga ng Cebu. Ayan. So, ginamitan din po ito ng mga canine dogs at lahat po yan daw ay inupuan ng mga aso. Ang canine dogs kasi, especially yung gamit po ng PDEA, ay train po yan sa sniffing, drug sniffing, na kapag ka umupo sa tabi ng suspected object, ang aso, yan po ay garantisadong may drugs. Yan po ang gamit na aso ng PDEA. Ngayon, ang tanong dito, sino na ngayon ang may kredibilidad? BOC ba? BOC ba ang may kredibilidad patungkol sa drugs? Or ang PDEA? Pero itong si La Peña, galing din po ito sa PDEA. Nga lang, Commissioner La Peña, ano bang gamit mong x-ray machine dyan para hindi ka malusutan? Di ba? Sabi ho ni Congressman Gary Alejano, ang nakikita at nadidetect lamang sa gamit yung x-ray machine is only 13% of the total shipment na ipinapasok dyan sa BOC, idinadaan sa BOC para x-rayhin. Ayan, para inspeksyonin. 13% lamang ang nakikita sa x-ray machine. Therefore, ang 87% ay nakakalusot. Paano kami ngayon yan maniniwala? Commissioner La Peña, na nababantayan ninyo ng maayos ang mga kontrabandong ipinalulusot po sa Bureau of Customs. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano pa? Tuloy mga kaibigan, pinapanukala po ng Philippine National Police na dapat ay lalong palakasin ang intelligence gathering sa mga big-time shipment. Tiniyak po ng Philippine National Police na buo ang kanilang suporta at kooperasyon sa anumang investigasyon na may kaugnayan po sa halos 7 bilyong pisong halaga ng Cebong nakapuslit. Ayon po kay El Bayalde mga kaibigan, wala silang nakikitang masama kapag ka may isinagawang investigasyon. Aminado rin ito na merong pangangailangan para pagbutihin ang kanilang intelligence build-up at intelligence gathering, lalong-lalo na po sa mga big-time shipment. Alam nyo, ang intelligence ay napaka-importante, pero yung technology is equally important or more important, especially x-ray machines. Di ba? Ako'y natitiyak ko na alam po ng sindikato na ginagamit mo ang BOC para ilusot po mga drugs, napalpak talagang x-ray machine ng BOC. Dapat ikaw, La Peña, yan ang asikasuhin mong bilihin kagad at magkaroon po ang komisyon, ang bureau, nang sa ganun na hindi kayo malusutan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kahit anong daldalan ninyo dyan, magagaling kayong bumantay ng drugs, ng kontrabando, kung wala kayong matinong kagamitan, especially X-ray, designed to detect contrabands. How can you be an effective officers? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan ang hamon natin kay La Peña. Ayusin mo ang mga x-ray machine dyan na alam ng mga sindikato na yan ang kapalpakan ng BOC. Bulag ang BOC sa mga shipment na idinadaan sa x-ray machine. Imagine, 13% lang ang nakikita. In the rest of it, nakalulusot na lang ng walang kaalam-alam po ang BOC. Yan. Bulag ang BOC sa 87%. Samantala, mga kaibigan, tiniyak naman po ng NAPOCOR sa publiko na walang dapat ipangamba hinggil po sa
dam ng San Roque na maaari daw po itong mabiyak at magiba. Ayan. Sa bayan po yan ng San Manuel at na patuloy po ang pagtaas po ng tubig doon dahil po sa mga pagulan. Ito po yung sa kabila po ng pagkawala nito ng tubig mula pa noong madaling araw o pagpakawala. Ayan, kasi nagpapakawala na, no? Punong-puno na, overflow na. So, therefore, ang SOP po sa mga dam ay talagang magre-release ng tubig. Upang maiwasan po ang na matulad po ang nangyari sa bansang Laos na kung saan bumigay ang ginagawang dam doon. Nagawa po ng SK Engineering and Construction mula po sa South Korea. Nakamutil po ng napakaraming buhay at grabe pong naging epekto sa libo-libong mga residente. Ayan. So, wala daw dapat ikatakot ang people. Ayan. Na nandyan po sa baba ng San Roque Dam sa San Manuel. Ayan. Ayan. Buti naman kung wala. Pero mas maigi po ang tayo po ay nakatitiyak. Iba po yung nakatitiyak. Sasabihin lang natin na ganon, no? I think kailangan dyan ang patingnan din yan sa mga eksperto to ensure the integrity of that infrastructure sapagkat pag talaga yan ay bumigay mga kaibigan, Diyos ko po, anong mangyayari po sa dadaluhungin ng tubig niyan galing po sa dam. Samantala mga kaibigan, 41 minutes na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Ang bilis po ng ating oras. So balikan na po natin yung mga mainit na issue. We have to wind up sapagkat ang programa po ng Bible Cafe ay nakaabang na. Balikan na natin po yung linyada po ng ating mga mainit na issue sa ating palatuntunan. BOC nakipagtalo po sa pinaya na wala daw drugs ang mga magnetic lifters. PNP nais pong palakasin ang intel gathering sa mga big time shipment. Magkakapatid naman na Tulfo hindi daw close kaya't walang conspiracy sa 120 million na deal. Bilyong-bilyong halaga po ng Cebu sa MICB at Cavite. Sinasabi po ng PDEA na magkakakonektado. Napokor, pinawi naman ang pangamba ng publiko sa posibleng pagkawasak ng San Roque Dam. Dengvaxia supplemental budget. Dapat daw ipasa na ng Senado. Yung controversial na Dengvaxia, no? Babudgetan pa rin pala. Tuloy naman na paggamit ng decrypted ballot images sa recount. Hiniling po ni VP Lenny sa Supreme Court. At pakikipagtalik o para makatalik ang chatmate, nagpanggap po ang isang tao na siya po ay foreigner na tiklo. Ayan. Bakit kasi ang mga Pilipina pagka foreigner ay bumibigay lagi madalas, no? Basta foreigner, no? Lesson learned. Alright, dahil po sa tunay-tunay, tayo na po ang sumagot ng ating survey question. Dahil po sa tunay-tunay ng Cebu na pumapasok sa ating bansa, may kabuluhan pa ba ang war on drugs ng gobyerno? Isa po ang masasabi natin mga kaibigan. Ang war on drugs ng gobyerno po ay napakahalaga para iligtas po ang mga Pilipino sa peligro nga po ng droga sapagkat alam natin na ang droga po ay talagang nakamamatay. Nakakasira ng kinabukasan. Basically, buhay po ang tao pero patay na po ang kanyang kinabukasan kapag ka naging lulong po sa drugs. At apektado po ang buong pamilya. Pero, oo nga naman, kung yung mga nahuhuli at nakukunan po ng ebidensyang sachet lamang ay nangangamatay na at tuloy po ang pagpasok ng tunay-tunaladang shabu sa ating bansa. Ano ba ang dapat gawin dyan ng gobyerno? Mga kaibigan, natural na ang publiko po ay naghihintay ng mas matinding aksyon po sa ating Pangulo sapagkat malaking kahihiyan at sampal at insulto po sa Pangulo na nagsusumikap na linisin po ang bansa sa pamamagitan po ng war on drugs, and yet there are people using the weakness of the BOC to flood their shabu in the country. Sino man po yan, sino-sino man po yan, dapat yan ay mabaklasan ng maskara at dapat po ay agad na mapanagot
sa batas at inaasahan po natin ang Pangulo na kailangan pong may mas matigas at may urgent na ipag-utos na aksyon patungkol po sa mga pumapasok at nawawalan drugs na yan sa ating bansa. Bueno, mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. May mga nakaligtan pa ba akong batiin sa ating mga viewers? Yung mga pahabol natin, no? Wala na? Okay, wala na. Sige, so thank you so much sa mga nanood sa ating programa, mga ginigilo nating mga taga-subaybay. Maraming salamat po. Magandang gabi. Sa ngalan po ng buong person ng Leader News Philippines News and Current Affairs Team, Engineering, Creative and Live Streaming, headed by Engineer Oliver Licop. On standby, Alas Oliver. Yan. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.